Nakay parcel. Ayun. Hindi siya. Okay. Guys, sure. Parcel na po. Charger. Sabay ko. Okay naman, no? Kompleto naman. Parcel tayo. Ano din siya, oh. Yung SIM ano yun? Yung SIM. Okay, yung SIM. Ayos. Bangbag. SIM. Change it. Medyo may hindi ang charger. Okay. So, nahuwa na itong setup. Next is ang atong SIM card. Ano ay ang internet. Gawa ni ka-save pero isa pa ang unang miabot. Sulay na to ang ilahan tapos yun. Ang unbox.
Unboxing. I-unboxing ba na siya? I-unbox na. Doon na ito unbox. Ang ko yung rebuti. Okay. So, ay sulod. Okay. Okay, napalit ko og rocket sim. Ang gumo kay laki niya abot. Rocket sim ako ang gipalit ko nila nga sim. So let's about this one. Oh. Stop guro ni. Napa-activation. So, nipag-step 1. So, na ang SIM kompleto. So, kompleto na siya. So, i-cut na. Activate ko rin siya.